Bayad tayo mga kawaray. 3-2. Magkano yan? 4-16, di ba? Tawa din si Bisais. Basta 1,000 yung balance ko. Ha? Sabihin mo na lang kay boss. Nahiya pa si ate Emel. Salamat ha. Sir. Ang pangalan nyo, Mi? Aling Net. Aling Net? Yes. Hi, shoutout kay Aling Net. Thank you so much. Panoorin nyo, Mi, ha? Kuya Robert, supportive natin yan sa ating YouTube channel. Nanonood lagi yan. Salamat po. Ilan taon na kayo yan? 55, 65. Tali mo mamaya. Ha? Anong pulo-pulo yun? Ito? Masyadong pulang-pula. Ano ito? Kapulasan? R5 yan, R5. Para siya nandun. Ito, isa. Ay. Pula. Ayan mga kabaray. Pero, anong tawag nila? Meron. Ay, Maharlika. Ay, Maharlika? Isa. Sama na yan. Sabihin mo yan. Kaya yan dalawa. Busing tayo dito. Patingin ako isa. Row pa natin. Binili tayo mga kawaray ng ano, ng Rabutats. Huwag yan. Hindi ko kukunin yan. Hindi ako kunin. Papalitan ko na lang. Ito. Papalitan na naman. Basta yung regular, okay na ito isa. Nagdalaw. Yan, tingnan mo nga yan. Daan mo naman, kamay mo, baka madali. Ito babayad dyan. Ayan, dalawa. Ano yan ang mga koray, dalawa, 4 lang kukunin ko. Tanong ko muna kay boss. Tawagan ko lang si boss ha. Dalawa. 62 lahat, isang ang kilo. 32 minus 2 eh. Kano ba ang bilay? 38. Tanong mo rin saan. Malas mo na, ano, 3 Gana? 3 to 80. 3 to 80. Ilan mo ito? Ano yung ano? Okay na 1,000. Para walang atras. Ito yung 20. Yan rin. Yung balance ko yan ha. Yung ngayon magbabalance ako so wala ako pamasahe. Pero maliit lang. May 1,000 lang. Kano yan? 2, 3, 30. 6.
Ayun siya. Yung regular. Kano na siya? 30 lang. $1.8. Magkano lahat? 4 to 16. Or to 16. Mabalance sa 1,000. Ano mo yung 1,000 mabalance? Balance? Oo, 1,000. Okay, kain lang. Bayaran ko lang mga koray. Yung tray. Magkano yan? 3 to 16 ano? 4 to 16 ano? Bayaran ko lang mga koray. Yung 3,000. Tawad na yung 16. Rito na lang. Ah, pre. Ah, bayad tayo mga kwaray. 3-2. Magkano yan? 4 to 16, di ba? Tawad na yung 16. Basta 1,000 na balance ko. Ha? Sabihin mo na lang kay boss. Chat-chat ko rin. Balikan ko na lang kung wala akong jeep. Ah, jeep? Wala. Taxi pala. Tama na ako. Wow! Bracket niya. Balang tunog nun. Yo, what's up mga kawaray? Kawaray, tinda na naman tayo ng morning po sa inyong lahat. Tinda tayo ng rambutan dito sa Chumalag. Tayo sa pinag-gusto natin. Meron yan yung pag-gusto. Gusto lang tayo. Pwede ko kayo. Ang dami. Sama na ng rambutan. Isang box mga kawaray. Grabing pangit. Napilihan ko yung medyo maayos. Sunog. Bila ma'am. Hindi na po, 21 po.
Dito na ay. Opo, tuklap. Kulang po. Sandaan pera niyo. Kamanta? $45. Yun na ma'am, rambutan, 21.4. Aksi rambutan. Ini mah 21 Yang 23, 20 na lang. Nati, rambutan. Si Christian, nasa inyo ba? Talagya ako ba? Saan? Si Christian, talagya ako. Sabi niya maglalaba siya. Kaya talagang tao na yun. Lalaba yun eh. Ito pala si Ate Emerlyn. Bakit maganda nun? Tawad-tawad. Hello si Ate Emerlyn. Naiya siya sa ako. Naiya pa si Ate Emerlyn. Salamat ha. Wala si Ate Emerlyn. Napakasulit ko sa akin yun mga kawaray. Sulit ko sa Facebook at sa YouTube. Lagi nanonood sa akin yun sa akin. Wala si Ate Emerlyn. Thank you po sa support Ate Emerlyn. Thank you so much. Kabuhay. Piliin. What's up mga kawaray? Shoutout sa ating mga viewers dan. Thank you kay boss, kay Will It Uit from Hawaii USA sa blessing niya sa $5. Kuya Elmer, thank you so much. Ang kay Grace, ang kay Matthew, ang kay B-Boy, Tatay Robin, Kuya Elmer, Papa Job,
Shout out sa'yo. Sino pa ba nandyan? Mga pumasok sa atin. Acoustic, shout out. Mama Kari, shout out. Mama In, shout out. Na-sit up ko na ang maayos yung pang body cam mo. Uy, ayos siya. Thank you, Main. Thank you. Ayan. Ulam. Wow. May ulam pa, guys. Binigyan pa tayo natin Pia ng ulam. Thank you, Main, sa pag ano. Inorderan ako ni Mamay ng camera, pang body cam na pang camera. Hindi ko nagamit ngayon. Hindi ko dinala eh. Dapat nandito yun. Hi guys. I'm Vloggerug. Hobby. Sangkay Matthew. Wow, supportive Sangkay Pia. Yahoo. Opo, supportive talaga yan. Yo, what's up mga kawaray? Si Kuya Robert, supportive natin yan sa YouTube channel. So, nanonood lagi yan. Salamat po. Ilan taon na kayo ya? 55, 65. Yun, si Kuya Robert. Mga kawaray, si Kuya Robert, lagi nanonood sa aking YouTube channel. Thank you so much sa suporta. Kaya saan po kayo? Sa Silito. Silito ay. Kaya makikita mo to, bukas ko ito i-upload. Makikita ni Kuya Robert yung ano niya. Yung video na to. Kaya Silito pala siya, umuwi. 65 years old, lagi nanonood sa atin. Napanood niyo mo kay Japper? Oo. Napanood niyo rin. Nandun kami. Sama mo yung tinatawag ng tatay. Tatay Robin? Tatay Robin. Taga Maligaya po yun. Si Kuya Elmer, hindi siya nakasama eh. Kuya Robert, thank you po. Salamat po sa support. Ingat po. Ano? Rambutan? Sige po. Thank you kay Kuya Robert sa support ng mga kawaray. Dito tayo sa Positive. Hindi tayo ng rambutan. Hi, Tay. Yo, what's up mga kawaray? Binili ni B-Boy sa halagang 50 pesos. Bibigyan natin kay Anthony. Yan, kay Anthony. Thank you sa B-Boy. Salamat. Yan, B-Boy. Naibigay ko na kay Anthony ha. 50 pesos. May utang ka ngayon. 50 pesos. B-Boy TV. Thank you kay Anthony. Sige. Wala yan. Wala. Iwan ko sa'yo, Emil. Yung si Emil, puro kalukuhan to eh. Tatalungin kita mamaya. Bili na rambutan. Sino pa bibili? Yeah. Rambutan. Liit. Niliit. Tara na. Okay na yan. Isa na lang. Ano rin daw? Yan, okay na yan. 32. Salamat. Thank you din sa'yo. Yeah. Mura lang yan, mami. At hello, sabi ni Kabus Official. Kawaray, rambutan natin. Yung isa pa natin rambutan, yung tira kahapon, ay 20 na lang ang tumpo. Tako ka. Thank you sa harang, Akari. Sir Kabus, morning, Miguel Chiraw. 75. Bigat lang kasi na balik. Shout out sa 12 viewers. Thank you so much. Thank you. Yeah, bante. Yeah. Wala pa na 57 pa lang. Walang sa anak ko. 57 pa lamang. Hey guys. Foreigner. Hey guys, from ano? Ibang bansa. Yan o. Tangos ng ilong. Pugi mo. Sana all. Pugi. Ayun o. Ipapa-burn. 77. Hi ma'am. Number 1 po. Tunti lang po yun, pero pili na po kayo. 77 nanay. Gawin na natin 80. Babawasan ako. Sasayin lang po na ako yan.
Sige, sige, sige. Sige, sige po. Sige, sige, sige po. Sige, sige po. Sige, sige, sige po. Sige, sige po. Sige, sige po. Sige po. Sige po. Sige po. Sige po. How much that? Ulam na bibili ko. Hindi ako nakabili ulam. Hayaan mo na yung ulam, Mi. Magrambutan ka muna. Thank you kay Mami. Oh, shout out kay Mami. Oh. Hirap na hirap. Nagla-live ako. Nag-vlog ka pa. Oo, vlogger tayo, Mi. Si Mark Yowaray TV lang po. Ito, ma'am. Dito pa nga lang mapadaan kayo rito sa akin. Ito, YT ko, ma'am. Ito po yung YouTube channel ko, yung Mark Yowaray TV. Ito sa Facebook, sa Mark Jo Salvano. Sige, ang pakay. Minsan po, mayroon po mga libre dito. Nagpapalibre minsan. Pag may sponsor. Ang pangalan nyo, Mi? Aling net. Aling Net? Hi, shoutout kay Aling Net. Thank you so much. Panoorin nyo, Mi, ha? What's up, mga kawaray? Kuya Johnson Wax, shoutout. Hintayin mo na lang ya, ha? Hindi pa ako nakabili ng ano eh. Baka mamaya pa lang, kaya kinuha ko to. Kasi mamimila ako mamaya. Hindi lang. Kuya Bok. Shoutout. Hey guys, shout out. Nalinda natin mga koray. Rabutats. Ay, bili na. Oh, angas, angas di ba? Balit. Ay, bili na, 20 lang ang part. Alin? Binili ma? In-order niya piyang. Kaya bili na ate ah. Rabutats. 20 lang, 21 part. Ito lang pala yung gumawa. Te, rambutan, rambutan oh, tamis. Tamis te, rambutan te. Te, rambutan. Tuloy mo na ako, tatry ko lang yung pagbalot pag ano. Ano. Sakto lang oh. Saan si Emil? Ah, tamis. Oh, yeah. Yo, mayo, mayo. Bibili natin, rabutats, rabutats. Rambutan te. Oh, ulan na naman guys. Bili natin, rabutats, rabutats, 20 lang, 1 quart. Minsan napasok sila dito. Kaya 1 to 7. Ya, vlogger kaya? Ba't tinanggal mo ya? Gagawa nga tayo ng ano eh. Ikaw yung gagawa. What?
Ilan, te? Ilan na, ma'am? Rambutan. Guys, si Mang Emil nanonood sa ating vlog. Tingin mo! Nakita mo! Tawa ka ng tawa. Oh no! Tignan niya yung pagkain ko. Wala doon sa tatay.
7 po. Magdagan pa po. Una-una naman siguro to, no? Ay, talaga. 26 lang po. Yan yung mga nagkasaba. Kuya, ito naman tandaan mo. Dapat eh. Kuha ka dalawa. Para sobrang. Yo, okay na. Bayaran ko lang. Isa hindi natutuklap eh. Ha? Hindi natutuklap. Lapping net. Hindi? Hindi lang mo lang mga lapping. Ayaw. May halo kasi yan. Hindi naman lahat tuklapin na yun. Ha? Hindi naman lahat ganyan yan, lahat tuklapin. May halo talaga siya. Ayan. Tuklapin na yun. Hindi ka lang marunong kumain. Stan! Stan!